Eh, pininto ko nga sa kanila, meron kong kaibigan dito eh. Nakikilala ko sa pagbablog, kaya si Wanil TV. Wanil, Oh. Pastor Neil Oh, or Pastor Neil. Neil, oh, yan, Neil. Neil. Kaya kuninto ko sa kanila Ako si di- Pastor. Kaniso kasi mga ka-Team Dasig at ka-Alay Network, no, kung hindi ako tinulungan ni Pastor Neil, ay talagang hindi ako ma-monetize bilang isang YouTuber. Dahil isa din siya nagtumulong sa akin paano ako ma-monetize. Marami akong tinanong sa kanya kasi hindi ko alam. Marami akong hindi alam sa Sa pag-live stream. ganyan. live stream at saka paano ba tayo ma-monetize? Kasi i-apply pa yan mga ka-bro eh. Kaya malaking pasalamat ko kay Pastor Neil kasi tinulungan niya talaga ako. Okay, okay. Kasi pag minsan hindi ko maintindihan yung mag-chat lang ako sa kanya. At salamat talaga ni Pastor Neil. Diya nagnaon ni katupay oh. Why dalang nga kuan bahunsoy oy anga ni. Ada bro Wanel oh. Okay mga tupay magsuroy-suroy mi karon dito siyang balay oy. Para yung makatultulis katupay dito ba sila ba. Kita ka. Kuan. Lalayo kamay. Ano? Naglaglag na po din sa katupay mga katupay oy. Naglaglag na po. Diya sa Biska si Alto Coronogwan. Katupay, Christopher Gonzales. Christopher Gonzales sa Facebook o sa YouTube mga katupay. Kaya kuyog na gyud kami oy. Pero nagkaila ra man yung Bro Wanel sa larangan la sa pagbablog ba. Oo. Yan. Pareha magdugo. Ang Bisaya. Ngunit karon di ana nakita yung personal mga katupay oy. Ani. Pero Oh, andyan na bis gawas mga tupay oy, highway na ni ba? Paingon na ni sa bis ka mga tupay oh. Tara oh. Ay kukuha na mo dire. Kami ra gud duha, wag mo dire kuan oy. Wag mo dire ka ng confidensya oy. Anga. Apa ti kukuha oy. Anga. Tindot sa kayo oh. Kita mo mga tupay oh. nice din lugar bro. Kadang peaceful ba, bugnaw. Oh bitaw, presko kay hangin ba? Watos man nila mga tupay magsige jud ka daw timong naong oy gipating inita oy. Napay tambot sa tiya sa sakyan nga sos. Pating inita. Mao ni karon nagsuro-suroy na pos ka tupay ni karon. Atong mga sinaw ng adlaw mga tupay dito Bohol. Ay karon din na pos liti oy. Laglag na pos ka tupay. Kauban si Bro Wanel TV. Shout out sa lahat ng mga supporter ni Bro Wanel ha. Okay. Ay nagkalimtis ka tupay oy. Og sa ako atong mga followers diha oy. Sa mga solid supporters ko ba. Kita na kung kunaw na ari karon ni Bro Wanel. Ay follow niya ang mga tupay ni ato nang ato ning amigo ba. Tupay ani. Asay mo sigarilyo bro. Ngasa nga. Iya diri oy kinadalan ako ni. Iya diri. Ang purong ray wala. Ano mga tupay mo? Ang nga ni mga tupay. Para ba ako na pumananap ko eh? Ato sa Ang katon. nga ni. Sa bro kay nay traffic enforcer. Ano yung bihiya nagsunsoy ni katupay? Oy, bahala na oy. Ang nga ni. Di kami manakupay. Wala ba tayo helmet? Ang nga ni. Oy, shut down yung tanan oy. Shut down oy. Ay nga, liwamidak pa mga katupay pa. Kaya na dak pa sa katupay. Agi pa diretsyo wag mananap. Ang nga, hadlok na ito silang mananap no. Ang nga, pero kaila to ni Bro Wanel oy. Wamidak pa rin. Kaila na kayo ni Bro Wanel pero oy. Tamay kan tao, dagang amigo. Uy. Si Kuya Jiway mo ni. Si Dongkoy. Ang nga ni, ito na no. Hindi anak po si katupay diri oy. Tauluwa ay dungkoy ba? Pero si katupay ni karon. Naglaglag na po diri mananap. Di aday karon mga katupay sa sulod sa Biska ba? Kaya di aman, huwag yung kumagdaw mga katupay kaya di aman dili nagpuyo di ka kong amigo ba? Si Bro Wanel TV ba? Eh, isubscribe nyo yan sa YouTube ha. Yan yung kalimti ko eh. Kaya di ako yung balay niya ako. Ano naglaglag siya. Suot ko eh.
Okay. Sugo. Sunod. Salamat kayo, bilangan eh. Okay. Kaya nga nagkatupay sa lusulod ba? Okay. Huwag yung kumaglaho mga katupay, makangarik ko nga ron diri. Ang ani, uy. Di ba ka maupit si katupay ni karon? Aring, nalabas buruan nilo. Ang ani, buruan nilo. Ang ani, yan na, oh. Nakita naging personal si buruan nilo si katupay, uy. Okay, Kita kita. mi sa mga Facebook rin yun sa YouTube, ah. Wa magdahom. Huwag yung may magdaho makita mi karon. Amen. Di, Okay. ang ani. Okay, so salamat sa pagpunta dito ni Christopher Gonzales o Katupay. Di ko akalain na siya ay mapunta dito. Meron pala siyang kamag-anak dito sa Baybay. Tapos doon pa sa sa bandang namin yung church namin. Sa may Saka- barangay Batag ba? Oh, kamag-anak niya yung kamag-anak ng aking kasamahan sa church. Saka inibitahan ko siya pupunta dito sa dito sa bahay namin dito sa Biska. At saka ito, saka namin. Ay, ito na, oy, nakita, nag-yun Oh, ba? hello, kahayag YouTuber, Tindasig. Ito po, kasama ko na si Christopher Gonzales. Christopher Gonzales. Katupay. Huwag pong huwag kalimutan na mag-support or mag-subscribe sa kanyang YouTube channel, YouTube channel, Christopher Christopher Gonzales. YouTube at saka Facebook. Facebook page.